by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight, dripping light. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, gagawa tayo ng Valentine's makeup look kasi malapit na ang Valentine's this coming Friday. We'll start our Valentine's makeup now guys. So, first guys, maglagay tayo ng primer. So, ang gagamitin ko na primer is same lang dati yung L'Oreal. Hindi ko to laging ginagamit guys. Sometimes lang. So, konti lang guys. And yan. Hindi ko alam guys kung anong makeup na ma-achieve natin tonight. So, we'll see. Hindi naman talaga ako like sobrang magaling mag-makeup guys. Ano lang, sobrang simple lang yung makeup. Then, after guys, maglagay tayo ng foundation. So, yung Thin Lazy na foundation, guys, parang ano siya, yung shade niya is parang light. Light yung foundation niya, pero parang siyang maputi sa skin ko. So, haluin ko siya ng yung MAC kasi mas dark to siya. Yung shade niya is A75. Mix ko lang siya, guys. Sorry na. Nalaglag yung foundation. So, dyan ko na lang. Yan, kunti lang. And, ito, wala siyang pump. Yung MAC. So, dyan natin i-mix. Ay, nakarami. So, yan. I-mix ko lang siya dyan, guys. And, lagay natin sa ating face. Yan. So, gamit lang ako ng sponge, guys. I-dab ko lang. Ayan. So, after, guys, is concealer. So, yung gamitin ko na concealer is yung Rimmel London. Yung itry natin. Ano, concealer niya. After guys, maglagay tayo ng setting powder. Magbe-bake tayo. So, yung gagamitin ko is yung Thin Lazy na. Matagal na to sa akin, guys. Ano pa siya? Meron pang natira. Marami pa. Kasi hindi talaga ako masyadong makeup. Like, kung pupunta lang ako sa mga special event, mga ganyan. Pero pag normal day, hindi talaga ako mahilig na like, lakadong makeup. Doon tayo ng powder. And next is kilay. So, maglagay ako nito, guys. Itong pa. Diyan sa gilid. Para walang masyadong hair kilay, guys. So, yung kilay, guys, maggamit ako ng Anastasia na pangkilay. And, yan yung pangkilay ko. Tapos, mag-mix lang ako ng powder na pangkilay, guys. So, yan. Yun, ano siya? Nabali. Pangkilay.
Para siyang may pagka sobrang brown niya, guys. Yan. I-mix ko siya sa ito na powder na brow. May pagka dark yung powder niya dito sa dulo. So, yan. So, yan ang kilay. Sometimes, guys, pag like wedding, like special event, gusto ko like plakado yung kilay natin. So, Valentine's man yung makeup natin. So, gusto ko yung kilay natin is plakado din. Para maganda din tayo. Tingnan. So, magamit lang ako ng concealer. Yung gagamitin ko na concealer, yung Maybelline na concealer. Yan. Yung shade niya is 25 medium. So, yan lang. Ulit-ulit lang yung mga product na ginagamit ko, guys, kasi hindi na talaga ako bumili ng mga makeup kasi hindi na ako masyadong nag-makeup talaga. Kasi wala na ang time or tamad din. So, ngayon naisipan ko na kasi off ko bukas. So, naisipan ko na okay lang late ako matulog. Kasi hindi ako gumising na maaga. So, yun ang kilay natin. So, yan lang, guys. And dito, sa kabila. Yan lang. So, yan ang kilay natin. So, nagamit lang ako ng concealer. Same lang sa kabila yung ginagawa ko, guys. Para mapantay yung kilay natin. So, yan. So, yan ang kilay natin. So, yan. So, kunin natin yung powder, guys. Powder sa ating binibake. Yan. So, maglagay lang ako ng concealer sa eyeshadow, guys. I will try na maglagay ng eyeshadow. Pero, simple lang na eyeshadow. And, meron akong palette na I think once ko lang siyang ginamit. And, sobrang tagal na to. Hindi ko alam kung okay pa ba to. Ito na. Nabili ko to sa online. Yung 3rd edition na 120 color eyeshadow palette. Ito yung brand. Yan. Yan, ito yung sa loob. I think napakita ko na to. Ito yung sa loob. And, parang dalawa siya sa loob. Yeah. Dalawa siya sa loob, guys. Yan. And yung sa ilalim, mas, ano siya, dark. Yung mga dark color. And ito yung mga sobrang colorful yung sa ibabaw. So, I think maglagay lang ako ng ano muna. Kasi Valentines. So, maglagay ako ng ito na color. Para siyang pink and red. Wala siyang name sa likod. Wala siyang name, guys. So, yan ang maglagay na ako ng concealer para kapit yung ating eyeshadow. I-blend mo lang, guys. Blend.
Lenny's Life. Kasi lagi akong nanonood ng makeup, diba? Lagi ako nanonood ng makeup. Sabi nila kung maglagay ka ng eyeshadow is blend ng blend para maganda daw yung eyeshadow. Pero hindi talaga ako mahilig mag-eyeshadow, guys. Kasi parang basta hindi ko type mag-eyeshadow. Pero maganda din siya sometimes. So, dito din sa kabila. I'm sure maraming excited dyan sa Valentines. Especially yung merong boyfriend or partner. Diba? Excited tumanggap ng mga regalo or flowers. Diba? Expected naman yan kasi Valentine's. So, yan. And gusto ko maglagay ng dark. Parang maglagay ako nito, guys. Parang glitter na brown. Ito. Dito ko lang ilagay sa N. Maglagay din ako ng Anastasia na clear brow gel, guys. Dito lang sa, kalimutan ko, dito lang sa this area. Para maganda yung eyebrow natin yan. O, diba? Ayan. And guys, maglagay lang ako nitong metallic na eyeshadow. Ito lang yung siya. Lagay natin dito. Kamay lang tayo dito sa area. Yan. At maglagay na ako ng metallic sa eyeshadow ko. And next, guys, is curl tayo ng lashes natin. Ang lakas ng ulan, guys, sa labas. So, yung ating eyelashes, guys, is yung L'Oreal ang gamitin natin. Maganda yung mga products sa L'Oreal. Hindi na ako mag-false lashes, guys, kasi wala akong mga false lashes dito. Hindi nakabili. Kasi walang budget. Walang budget. Yan. Ang sarap pakinggan yung ulan, guys. Kasi bihira lang umuulan dito. Ang ganda talaga. Sobrang lakas. Ayan. Ating eyelashes. And next is magko-contour ako. Yung gagamitin ko na contour is yung gusto ko yung gamitin yung mga Thin Lazy na contour kasi matagal na to sa akin. And marami siya. Powder siya, guys.
So, yan. Para may nose tayo. Ayan. And after, gaya tayo ng blush guys, yung L'Oreal. Yung shade niya is 165. Ayan. Lagay natin ito. Blush. Next is yung highlights natin. Malapit na tayo matapos, guys. Yung highlights is yung anong brand to? Ito yung highlights models refers. Yan, yung highlights. Yung model refers. Yan siya. Maganda din to. Yan, o. Maganda mag-highlights. Marami pag night date. Ay. Kasi bling-bling yung highlights. Ganitong highlights dito. And maglagay din ako ng highlight under sa kilay, guys. Dito. Yan. Ayan. And next is yung lippy. Kasi Valentines. So, ang ating lipstick is red. Yung lippy natin, guys, yung Kylie lipstick. Yung shade niya is Leo. Siya makita basta Leo. And sobrang red nito. Like dark red. Yeah. And maglagay lang ako ng para siyang ano, yung red talaga, guys. Kasi yung ginagamit ko is sobrang dark red. So, ilagay ko lang siya dito sa ilalim. Yeah. So, yan na yung finish makeup natin, guys. Get ready muna ako, guys, and I will right back. That's it for our Valentine's look, guys, and hope na gusto niyo ang aking simple Valentine's makeup. And please, guys, don't forget to subscribe my channel and click the notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong video. And hope we'll see you in my next vlog. Bye bye.